Eto uh, ito, uh, pag-usapan muna natin itong Mahalika Investment Fund, ano? And it's very alarming kasi ito nga yung balita nga na ito daw ang Pilipinas ay joining or collab, ano, with Belgium. Basahin muna, muna natin itong balita, ano? eto ay kailan pa to ano pa to nung october 30 pa yung okay ito, ito ito Belgium wealth fund uh firms keen on investing in philippines so basahin mo na natin businesses in belgium as well as the european countries sovereign wealth fund have expressed interest in investing in the philippines ayan Ah, uh, recently met. So nakipagpulong doon sa ano, Brussels sa Belgium, ano. The head of the Philippine economic team met with the Federal Holding and Investment uh, Company, Belgium Sovereign Wealth Fund to discuss co-investment opportunities in public-private partnerships, uh, particular in, in in France infrastructure and renewable energy in the Philippines. Okay? So, ayan, sabi niya dito, Belgium also expressed interest in learning more about the Maharlika investment once operational. So, dun pa lang ano isipin natin, paano sila mag express ng kanilang interest sa isang investment fund kung hindi naman pala nila napag-aralan ng maigi bago sila pumasok. Kasi sabi niya eh, interest, uh, expressed interest in learning more about Mahalika once na naging operational ito. So dyan pa ano, red flag na yan. <clears throat> so anyways, ito kasi yung alarming dyan. No? Alam niyo yung alarming dito is, merong record ang Belgium. Ano? which is ang Libya, ayan o, ang Libya ay kinasuhan, ayan o, kinasuhan ng Libya ang uh, Belgian Prince about sa multi-million euro contract in 2008 doon sa reforestation doon sa inland ng Libya. So, as we go further, ang sabi dito, Libya Sovereign Wealth Fund has filed a criminal complaint against Prince Laurent of Belgium, you no? Know, accusing him of fraud and extortion linked to his bid to reclaim funds from a failed reforestation project, sabi. So, ang kwento nito is yung Belgium, okay, nag-invest sa reforestation sa Libya nung 2008. Alam naman natin kung sino ang leader ng Libya nung panahon na yan. Ay si Gaddafi. Di ba? Si Muhammad Gaddafi. So, ituloy natin. Law firms. Na, si Josh Coggins. Uh, representing uh, LI, LIA or Libyan uh, Investment Authority. Said it filed a complaint against Prince Laurent for extortion, fraud, and illegal influence this week. Uh, tapos, we have communicated factual elements to investigate to investigative judge showing, according to us, that Prince Laurent abused his status as a public office holder. Okay? Tapos, sabi naman ng Prince ng Belgium, this complaint was not serious. <clears throat> so, ito po kasi ang background nito, no? Ayan, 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 Libya has been under... In, okay, okay. Dito, dito pala. The prince, brother of king, and Libyan authorities signed a multi-euro contract in 2008. So, hindi lang yung prince ah. Hindi lang si Laurent. Pati yung brother nung king. And Libyan authorities. So, uh, tatlo ang involved sa pag-sign dyan sa... Uh, reforestation sa Libya at that time. So, brother of king at saka yung prince at saka yung Libya counterpart. Um, the project collapsed with the outbreak of civil war in Libya in 2011. So, nagka-problema sa Libya nung time na yun, di ba? Uh, nagkaroon ng pag panlalaban doon or uh, yung uh, counter-attack doon sa leader mismo na si... Gaddafi, nung time na yun. The Libyan, uh, ayan, yung the LIA alleges that the Prince exerted unacceptable pressure in an attempt to obtain payment of nearly 70 million euros or 75 million US dollars. This It is owed by the Libyan Ministry for Agriculture. Okay, so, bigyan ko lang kayo ng background about that ano kasi nung 2008 nga ay nagkaroon ng deal ang uh, Belgium uh, investment fund at saka yung Libyan investment fund so parang ang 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 nag-finance ay yung Belgium finance nila kasi nga nakita daw ni Gaddafi na maganda yung performance ni sorry uh, Prince Laurent ano doon sa yung sa ano sa nature parang sa forestation, deforestation, reforestation, yung parang ganun. So nakita niya, why not mag-invest ka, uh, gawin mo 'yan dito sa aking bansa, sabi ni Gaddafi. So doon na nagkaroon sila ng deal as said nga, ito nga yung sana yung amount. Ayan, uh, 75 million US dollars. Pero dahil nagkaroon ng ano, nagkaroon ng gulo civil war ay ano na nagka bulilyaso na yung project na yan ang problema eh syempre ang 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 batas naman sa Belgium ay yung king pa rin di ba so medyo mababa pa rin yung say nung prince so ang ang ginawa nung nagkaroon na ng civil war sa uh, Libya dahil merong ano eh may offshore account itong si Gaddafi sa sa Belgium ano sa Brussels. fin-freeze nila na freeze yung account at pera ng Libya, particular si Gaddafi sa Brussels. Ang problema instead na ibalik yung pera dito kay Prince Laurent ano eh itong mga mambabatas at yung mga prime minister ng Belgium kinuha nila. Hindi nila ibinalik doon sa pamumuno ni Prince Laurent. So, sila-sila mismo, no? Merong mga korupsyon at mga nakawan ng pondo inside Belgium. Sila-sila din. Kumbaga, nagkakainan sila ng mga budget-budget. Ngayon, ano ba yung pinupunto natin dito? Ito nga, oh. Ayan, oh. Ayan. Uh, kasi nila. Ayan, oh. Sinangsyon, uh, uh sanction ng UN yung uh, Libya or si Gaddafi nung time na may civil war diba ngat nga ng US ba diba? so at that time sinangsyon ng UN ang ang si Gaddafi dahilan upang uh, yun yung nagbigay daan na para i-freeze yung account nitong si Gaddafi doon sa Brussels nga pero yun nga ay minamina, minanipula na ng mga Belgium, Belgium officials. So ang kwento dito is, eh parang ang ginawa nila kay Prince Laurent, bagamat si Pl Prince Laurent ang kinasuhan ng Libyan authority, eh parang parang black sheep eh, ang ginawa nila kay Loren parang iniwan nung Belgium authorities, prime minister and even yung yung the king, hindi ba? Ah, uh, parang parang inichapuera nila. Tapos kinuha nila yung pera na yon ni ni Muammar Gaddafi. <clears throat> ang ang problema kasi dito no. Eh What if? It, ito ah, may, may issue kasi yung Belgium when it comes to this dealing. Ano. Sabi, kin, ma, mag-invest daw or magkukolab daw ng investment ang Belgium at saka yung uh, Mahalika Investment Fund natin. Not to mention, nasabi, pag-aaralan pa daw ng Belgium pag once na naging operational. Pero interested sila. Ang problema sabi na natin na mag invest at maglalagay ng pera ang uh, Belgium sa Mahalika Investment Fund or sa Pilipinas particular, paano if mangyari yung nangyari nga sa Libya? Nagkaroon ng civil war. Hindi ko sinasabi na magkaroon din ng civil war but paano if kung saang mga investment nila i-invest yung pera ng Belgium at biglang bumagsak. Oh. Kaya ba nating ibalik? Kasi the same thing, ganun ang nangyari, no? So mas la, mas lalong nalugmok yung Libya kasi nga yung yung pera ni Gaddafi kinuha din ng Belgium. So kung ano yung inilagay nila doon at bumagsak, kinuha din nila sa pamamagitan ng pag-freeze nga ng account at pera ni Gaddafi, Diba? Kasi hawak din ng Belgium yung pera eh, 'di ba? Kumbaga parang parang may collateral baga ang nangyari doon. So paano kapag bumagsak ang hindi natin pinapanalangin but what if paano pag ganun ang nangyari? Kaya ba nating ibalik? Not to mention ah, na to mention ah, ang Norway nga, ayan oh, Norway world's largest sovereign wealth fund. And Kita nyo ah. World's largest sovereign wealth fund loses 34 billion US dollars. All asset classes. O oh, parang ano na yan eh. Ilang, ilang trillion na yan pag sa ating peso. Hmm. Ilang trillion trillion na yan. Oh. Pero, na to mention, itong Norway eh, Pinakamalaki sa lar largest, words largest when it comes to asset. Tapos ang nawala sa kanila, 2.1% sa third quarter. Pero sa kanila, hindi masyadong problema sa kanila kasi nga meron silang mga surplus budget at matagal na silang nag-umpisa when it comes to sovereign wealth fund kasi syempre pinag-aralan talaga nila ito. So kahit na lose sila ng ganyan, na, imagine na ah, 34 billion US dollars. Can we afford to lose such big amount like this, 'di ba? Hindi, 'di ba? So kung titingnan natin ang list of countries by assets, ano? Pinaka number one dito ay yung Norway. Na meron silang sovereign wealth fund na 1.4 billion US dollars. Makikita mo next dyan is China. Uh. by assets ito ah. By asset, hindi by country. Kung by asset, ibig sabihin, meron, pang, meron kasi mga countries na ilan yung uh, wealth fund uh, institution nila, hindi lang iisa. No? For example, yung Hong Kong, ayan, Hong Kong, merong dalawa. No? Okay? Pero ito matagal na to kasi eh. Pero by countries, tignan ninyo. By countries, China ang number 1. Meron silang 2.3 billion US dollars. Emirates pang pangalawa, pangatlo ang Norway. Okay, so meron silang 1.3 or 1 halos 1.4 na. Makikita mo diyan, wala kang makita na ano eh. Uh, wala kang makita na Belgium hanggang sa ano. Kita mo nga yung Philippines number 31 eh at number 32 yung Hong Kong. Pero this is because, kaya nga sabi ko, by countries ito eh. Pag sinabing by countries, uh, hindi, bumasi yan sa ano eh, sa overall. By assets, yung mga assets kung ilan yung investment fund or Maharlika investment fund sa isang bansa. Kasi, itong HIC na ito kakaumpisa lang. So, currently, meron silang 7.9 uh, ano to, 7.9 million. Okay? Sa ano naman, sa Philippines, since kakaumpisa din lang, so ganyan lang, rank 31 at rank 32 ang Philippines at Hong Kong. Overall yan. Pero doon sa, explain ko lang, pero dito kasi sa Hong Kong, number 8 sila by asset. Kasi ibang, uh, institution to Hong Kong Monetary Authority Investment Portfolio. Since ito, bumase doon sa bago, ito yung bago, Hong Kong Investment Cor Corporation kaya wag tayong magtaka na hindi bago lang palang naman pala yung Hong Kong o bago yung Hong Kong but dito sa HIC na ito. So since bago din yung Maharlika Investment Fund, it's a good thing na nandito pa tayo sa third, around 31. But as you go down, wala kang makitang Belgium. Di ba? Sa top 50 wala kang makita. So 'Yung sinasabi na 'yung Belgium is keen on ano makipagkwalab sa atin sa Maharlika Investment Fund kahit nasabi natin sila 'yung magbigay sa atin nung pondo. Paano pag tayo ay bumagsak? E samantalang i-compare natin sa Hong Kong ang pinagkuhanan ng Hong Kong ng kanilang budget, okay? Para ilagay sa investment fund nila ay doon sa surplus, sa sobra ng pera nila like I said, dito sa Hong Kong, kapag every year may sobra doon sa taxes ng taong bayan, ibinabalik ng Hong Kong government yan sa mga residente ng Hong Kong. Okay? So, ngayon, doon nila kinukuha yung panlagay nila doon sa sa investment or sovereign wealth fund. E sa atin, saan kinukuha? Kinukuha sa sariling pera natin na sa land bank, Uh, sa, uh, sa development bank. So, paano naman pag bumagsak, di ba? So, yun yung pinaka main problem natin. Ang tanong, kung dito pa lang hindi tayo masyadong uh, keen, masyadong medyo stricto or medyo pinag-aaralan kung saan tayo makihipag-collab or kung saan natin uh, i-invest yung investment fund natin, paano pa kaya tayo makakapag magiging successful when it comes to this, di ba? Pwede nating i-compare ito sa investments scam ng mga scammer diyan sa mga kung ano-anong mga lumalabas kagaya yung kila Excel, kagaya yung kila Zian Gasa, ganun din eh. Yung mga tao, invest nila yung pera nila kay Zian Gasa, invest nila yung pera nila dito kay uh, Kim Lai Liao or Excel or kung sino man dito. Tapos pag uh, bumagsak, wala nang habol yung pera ng mga tao. So it's, it's the same scenario setup, up doon dito sa Marlica Investment Fund. Di ba i-invest, ibibigay natin yung pera natin, which is pera naman natin. Uh, pera ng gobyerno yung pinagkuhanan ng Mar Investment Fund. Tapos, uh, o kunwari, gagawa tayo ng ganitong business, ganitong business, tas bumagsak. O di, tapos na tayo niyan. 'di ba? So it's very alarming na parang tilabaga hindi natin pinag-aaralan. Parang sa unang balita, sa unang dinig, sasabihin natin, sasabihin natin, isipin natin, wow, Belgium intersta, interesado sa atin. Ang tanong, pinag-aralan ba talaga ng gobyerno?